Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin, ang aming panalangin, sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Aniuna ang programang magtataunin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maserbinggiya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataunin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahipno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa, opinyon, asin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, asin refleksyon, digdisa na sa BicolNet TV. Kasurong kan Bicolano Worldwide. All right. Okay. Good afternoon, and happy lunchtime po, mga kapatid. Happy lunchtime po niyo lahat. Kumusta kayo? Okay. A second, ha? Alright. We were trying to play the music, and as usual, hindi natin naririnig yung music. I guess you hear it. I can. As usual. So, watching po sa lahat, sa lahat ng viewers, sa lahat ng ating mga kaibigan, live po tayo sa BicolNet TV, opinion at reflection. Pwede ang inyong lingkod, Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Ito po ay mga missionaries. And sa ngaran po, kasi mo yung manager, Virtual at Doon,
At yung production manager, Mr. Tony K. Welcome po sa Saduyang programa. This is a 1-hour program. So, until 1 p.m. Yun. So, magtatagalog ho tayo dito. And sometimes Bicol and sometimes English. Tagalog ko, no? Kasi, yun, no? May mga friends tayo na nanonood na hindi naman po Bicolano or Bicolana, so we have to speak in Tagalog sometimes. Okay? Happy birthday! Happy birthday sa lahat ng mga nagbe-birthday ngayon, sa aking mga kaibigan, sa lahat ng tao. Nagse-celebrate ng kanilang birthday. May you have more birthdays to come. And may the Lord bless you and everyone in your family. Happy birthday po. And of course, happy graduation and ano ba tawag nun? Pag moving up. Happy moving up. Ayan. Congratulations po sa mga estudyante na nagsipagtapos. And of course, congratulations sa kanilang mga magulang. Sila ho ang talagang naghirap, no? At syempre sa mga teachers, congratulations din po, no? Salamat sa mga sacrifices nyo, dear parents and teachers. Dahil ho sa inyo, kaya nakapagtapos ang mga estudyante. So, hindi lang mga estudyante ang ating kino-congratulate, but of course, the parents and the teachers. Okay. Hi, happy watching Ma'am Susan Villarcano. Sabi niya, amen. Okay. So please don't forget, this is a 1-hour show or program, I should say, and it's all about our opinions and reflections. So hindi lang ho opinion ko, bako lang ini mga opinion ko or opinion or reflection ko, kundi sa tuya po inigabos. Ano po? So you feel free to share your comments or opinions about sa mga bagay-bagay na pag-uusapan natin ngayon. Di ba ho, Ma'am Susan? Kung may mga comment ho kayo, so feel free to write your comment and I'm going to read them, of course. Happy watching sa lahat. Again, welcome. Today, we have 3, I think, very relevant topic na pag-uusapan natin. So I'm just going to read the topic, no? Para alam na natin kung ano yung magiging content ng ating program this afternoon. All right? So number 1 po mga kapatid, ito ho ay kumbaga nangyayari dito malapit lang sa aming barangay. Number 1, mga isda sa sapa na dinadaluyan ng polluted na tubig galing sa CCSO chicken dressing plant or planta diyan sa barangay Anislag sa Daraga Albay. Nalalason. Meron ho tayong mga pictures niyan. Mamaya ho ipapakita natin yung ating ginawang videos or video presentation, okay? So, ang tanong diyan, gaano ho ito ka-delikado sa mga tao na nandyan ho sa paligid? And of course, sa mga hayop na nandyan din, yung manok, yung aso, at yung mga kalabaw nila dyan, yung mga baka, di ba? So, yan ang nating unang topic sa araw na ito. Pangalawa ho, mga kapatid, mga barangay officials. This is a very interesting topic. Well, at least for me, I do believe this is very interesting dahil alam natin, barangay election is approaching. It's gonna be in October. So, mga barangay officials na hindi aktibo at walang mga maayos na proyekto, dapat pa ba silang iboto? Yan. Yan ang tanong. That is our second topic. And number 3 is vote buying. Masama ba ito? So yun mga kapatid, ang ating mga pag-uusapan sa araw na ito. And again, if you have any comments, huwag hong mahiyang mag-comment. Kahit ano pa yan, basahin natin. Huwag lang, huwag lang tayo mang-bash or ano ba tawag na? Gumamit ng mga masamang salita. Okay? And of course, you can also, greet someone. Babasahin natin ang inyong mga greetings. Or magpa-shout out. That is also absolutely fine. So we can also do that in our 1-hour program.
And don't forget mga kapatid natin na nanonood ngayon, mga viewers natin, please share. Okay? I-share niyo po ang program natin nang sa ganun ay kumbaga dakol pang mga Bicolano sa bilog na Kinaban ang makadangog as in mailing, no? Many more Bicolanos and Filipinos can watch our program and perhaps learn from our programs. Sa mga programa ng ating mga kasamahan dito sa BicolNet TV, I'm sure na marami silang kakapulutan, mga good lessons na maaari nilang matutunan. Okay? All right. I guess we have to start now. So, yun, as usual, hindi tayo nakakapag-play ng mga background music na yan. I guess I need to do that sa studio. Papaturo ako kay Sir Nel. Okay. I'm going to show you, mga kapatid, itong video na aking ginawa, video presentation. Please wait a second. Oh no, what happened to it? Okay, just a second po. All right. Here it is. Ayan na po mga kapatid, let's watch the video. Sobrang init. Samantala ho natin ang inis niya. Nakapatay na isa. Ito natin kapon. Ayan ho mga kapatid. Ito ho yung kanal na dinadaluyan ng maduming tubig. Madumi at mabahong tubig na nanggagaling po dyan sa CCSO. Dressing plant or slaughterhouse ng manok. Sobrang dumi, kulay itim at sobrang langsa at mabaho. Sabi ho ng mga residentes ho dito, pag gabi or madaling araw, hindi ho sila nakakatulog dahil di nila maintindihan yung amoy chemical, amoy langsa, sobrang baho. Marami ho ang mga kabahayan dito sa likod. May maliit na street dito papunta doon. Marami ho mga kabahayan dyan. Yan po. Dito naman, pagliko mo dyan, marami ding mga kabahayan. Pero nga ang kanilang reklamo dito, para bang hindi gumagana or wala silang wastewater treatment yung slaughterhouse na CCSO sa Purok 1 Anislag dahil makikita nyo naman po, no? Napakadumi at napakalangsa ng tubig na nanggagaling sa kanilang planta. Pakiusap po ng mga residents dito ay ayusin, hindi lang yung paglilinis ng kanal ang nais nilang mangyari, kundi ayusin mismo yung wastewater treatment system nang sa ganun ay mawala na ho ang problema, yung mabahong amoy at maduming tubig. Yun lamang po at sana ay mabigyan ito ng pansin at solusyon, agarang solusyon. Naniniwala ho na yung polluted water ay tumatalo din po. Yung aming naliligo, aming araw pa, okay. Alright, so pag-usapan natin mga kapatid itong very serious environmental problem. Digdi ho ini sa Anislag Daraga. Okay? Kaso hapon, okay? Igwan na naman kitang natanggap na complaint sa Parish Commission on Social Concerns. Nagrani sa Tuya so saro dyan na residente sa Purok 1 sa Anislag. Iyon po ang sabi niya, no? Ipailing ko lang sa chat niya. And I also spoke with her yesterday. Yan. Yan po ang chat niya, no? Kitang-kita ho. I think I have to... ayun, nawala na. Anyway, I'm just going to read the chat's the message I received from
Mrs. Leabres. Ini po tabi mga tugang. Big message po kita kahapon. Talagang kumbaga pag na-receive mo ang message na ini, dahil pwedeng dahil ka ma-action. Hindi pwedeng wala kang gagawin or kumbaga dededmahin mo lang yung nag-message. Kasi parang nagmamakaawa. Yung bang tawag niyan, yung konsensya mo. Yung konsensya mo, no? Marahay na to, sabi ni Auntie Miriam. Marahay na to tabi, Auntie Miriam. And sana nag-lunch naman tabi ka mo dyan. Ayun. So, ulit tabi ha, basahan ko lang tabi sa Indo. Yan po ang nangangamoy na mabaho nung una lang nilinisan. Ngayon, pinapabayaan na naman. Yan. Grabe po talaga. Naway matulungan niyo po kami. Matagal na po itong problema. Just to let you know mga kapatid, sa mga hindi alam, ito hong problema na ito, sabi ng mga tao dyan, it's been existing for 26 years. 26 years na ang problema na yan. Grabe, no? 26 years na palang ganyan yan. Okay, ito pa yung pangalawang message niya. Pasensya na po, di lang namin matiis. Di kami makatulog sa sobrang baho. Wow! Di ba? Hindi sila makatulog ng maayos dahil katabi lang ho nila yung dressing plant na sobrang baho. And in fact, yesterday, I was able to talk to another lady, another woman. Ganito ho yung pagkakasabi niya, nako brother, lumusob ako dyan. Sabi niya sa akin, pumasok ako dyan mismo sa planta or dressing plant na yan. A few years ago, lumusob ako dyan at talagang inaway ko yung mga tao dyan. Dahil nagpapakain ako ng anak ko, hindi ko magawang pakainin yung anak ko. Sabi ko, bakit po? Dahil may mga nabubulok dyan na manok or nabubulok na mga laman loob ng manok na dyan lang yata tinatapon sa isang hukay dyan sa loob ng compound ng dressing plant at sobrang baho yung kumbaga nakakasulasok na amoy. Mabataon na maray. Kaya ining si ate, dahil ko nakuha sa pangaran, nag-istorya sa kuya kahapon, sabi niya, naglusob ako dyan, talagang iniwal ko sa gwardiya, sa manager dyan, alagad, daiman ning aksyon. Yan sana. Makamurumundo, ano? And like what I mentioned just a while back, brothers and sisters, ini pong problema na ini, it's been going on for 26 years. Dati po, ang nagpapadalagan kan dressing plant na yan, Magnolia, for, if I'm not mistaken, more than 20 years. So Magnolia. Diyan ho, pigdadaraan mga manok, halis sa mga poultry farm, and diyan pigkakatay. Ngunyan, syempre, sa mga balukag kang manok, sa mga laman loob kan manok na daiman pwedeng ipabakal, huhulog din na duman sa kalot. Pigtatakpan da akidaga. But there are times na talagang antarong grabe. Plus, sabi ninda, nabaritaan ko ini sa mga tao na nagsabi na nagpundo daan dyan ang Magnolia. So, igwad ang violation eh. Pigpapundo daan kan DNR. So I'm just kind of wondering, nata igwa na naman dyan another company na nag-ooperate. Ining tinatawag nilang CCSO. Hindi ko lang alam ano ibig sabihin ng CCSO na yan. But I was able to visit the office, and in fact, yesterday, I was able to talk to the manager kay Ma'am Tin Mirabete. Yan. I spoke with her yesterday. We talked about the problem. Yon. At mamaya i-share ko ho sa inyo kung ano na pag-usapan namin. Yon. So yun mga tugang, no? Makamurumundo. Tayo nga ni ini ang problema ninda dyan, pig-complain ninda, number one, ang parong, lalo na daapag banggi or madaling araw, grabe talaga ang parong. May mga times na gari mabatao na chemical ang napaparong ninda, and that is actually disturbing them. Dahil sinda nakakapahingalo ng maray pagbanggi.
Lalo na sa mga residents na harani duman, yaon lang duman sa likod ka na slaughterhouse. Oh my goodness. Ano daw ang pigigibukan mga barangay officials, no? Mamaya, i-discuss natin yan. Mga barangay officials na yan, no? At ng Menro, ng ENB at DNR. Ano kaya ang pigigibukan mga tao na yun eh? Nataigwang existing problem na kumbaga more than 2 decades na. Mahigit 2 dekada na ang problema na yan dyan sa barangay na yan at parang wala silang ginagawa. Bakit natin nasasabing wala silang ginagawa? Dahil ang problema ho mga kapatid ay nag-i-exist. The problem is still there. Obviously, no one or the people who should do something to stop the problem or to resolve the problem are not doing their jobs. Right? Tama? Sala. Natayaon dyan ang problema. Ang gustong sabihin, sa mga tao na dapat, na responsable, na dapat mag-ayos kan problema na yan, obviously, dahil hindi pigigibuan sa indang trabaho, dahil hindi pigasusolusyonan ang problema na yan. Kaya 20 years, more than 20 years na ang problema na yan. Alright. And isa sa mga ikinakabahala ng mga residents dyan, mga kapatid, ay yung mga isda. Nakita ko mismo kahapon, no? Because I went to the place. Hindi pwedeng mag-rely lang tayo sa mga chat messages, sa mga pictures. We have to investigate. We have to see the situation by ourselves. So that's what we did. Pinuntahan namin yung lugar. Mga kapatid, nakita ko mismo ang lalaking isda, yung mga hito, patay, lumulutang-lutang. Naamoy ko mismo yung amoy ng tubig. Mabaho. Sabi ko nga doon sa kausap ko kay Mrs. Liabres, Mr. and Mrs. Liabres, naku po, hindi ho ako mabubuhay dito sa lugar na ito. Hindi ako pwedeng tumira sa lugar nyo, sabi ko. Sabi ko, bakit naman, brother? Ang baho, ngayon pa lang, no, ilang minutes pa lang ako nando doon, parang nasusuka na ako sa langsa. At ang sabi ng mga tao doon, patikim pa lang yan. Brother Leo, that is just a free taste. Hindi pa yan yung tunay na produkto. Yung sobrang baho na yun na naamoy ko kahapon, free taste pa lang yun. Introduction pa lang yun. How much more kapag yung yung tunay na yung na experience natin. 'Di ba? Kawawa ang mga tao diyan. Yung mga Jacob family, Liabres family. Marami ho dyan mga residents sa likod mismo ng dating Magnolia not ice plant, poultry farm. Dressing plant. Ngunyan, bako na yan Magnolia, okay? I'm just mentioning the name Magnolia. Dati man talaga yan na Magnolia. Alam nga man sabihin kung dati yan na LCC. Kaya nga napigagamit ang word na Magnolia. Tama nag-react duman sa posta. Dahil nga paggamito ng word na Magnolia. Nakakaraot niya sa sabi ko, dating Magnolia. Alam man sabihin ko, dating SME yan. Di ba? Of course, we have to, kasi yan, kumbaga, kilala ang lugar na yan bilang Magnolia Slaughterhouse. But, ngunyan, bako naman. So, it's dating Magnolia. Alright. CCSO ang nagmamanage dyan. O nagpapatakbo. Yun. Imagine nyo mga kapatid, no? Anong klaseng dumi ang tawag niyan? Pinoproduce nila, dumi na nakakalason sa mga isda. Totoo yan. Patay ho, ang dami isda. Of course, kung bibisitahin nyo ngayon, wala na yun. Lalo na tumulan na yan kagabi, nabubulok na yung mga isda eh. Ngunyan, gusto kong i-share sa inyo. Ito po may nabasa tayong report. It was written on February 19, 2021. Tungkol po ini sa Vitarich Corporation. Arug man po kan CCSO dressing plant. Oni po ha, basahan ko lang. Okay. Wastewater from poultry processing
contains high biochemical oxygen demand or BOD. Spiga angal nindang they call it BOD. All right. By the way, taga Daraga ho ako, no? Kaya ang Bicol ko Daraga. Minsan Daragenyo, minsan Bisaya. Kamauman ko magbisaya kay nagpuyo man ko sa Agusan del Norte. Napulo ka tuig man mi didto. Anyway, let's continue. So ito yung report, no, na sinulat nila kasi nagkaroon sila ng pag-check at dinala nila yung mga tubig doon na lumalabas sa wastewater system ng Vitarich Corporation sa mga laboratory at ito na yung result, no? So ito, basahin natin. Wastewater from poultry processing contains high biochemical oxygen demand or BOD and 4 other oxygen depleting and fish killing pollutants. Total suspended solids or TSS, ammonia, nitrate, and phosphate. Yan. Yan ho yung mga chemical na nakita nung pina-check nila sa laboratory yung tubig na lumalabas galing ho sa kanilang wastewater treatment ng Vitarich Corporation. Yan, my goodness. And yan din ho ang gagawin namin dyan. Kukuha ho kami ng mga sample, no? Dadalhin namin sa lab, ipapa-check namin. Sabi ho dito sa binabasa ko, may mga chemicals na sabi nga, fish killing chemicals and pollutants. Yun ang dahilan kung bakit na-deads yung mga isda doon, ba't namatay. Right? Kawawang mga isda. Ano pa? Ha? May mga ammonia, nitrate, and phosphate. Brothers and sisters, gaano kaya ito ka-delikado? Hindi lang ho sa mga tao. Well, pag-usapan natin, gaano kaya ito ka-delikado sa mga tao? Kayo ho, mga minamahal naming residents dyan sa malapit sa dressing plant. Yung mga nabanggit kong chemicals, nauunawaan ba natin o nauunawaan nyo ba ang danger na maaring idulot nito sa inyo? Oro aldaw bangginin do iyan nalalanghap. Delikado iyan na maray. Sabi nga ni saro duman na lolo niya, sabi niya sa kuya, ngayain no, kasusarong bulan nagkalot ako ning galyang. Tadakulon duman ki galyang sa gilid kan sapa na pigagihan kan mga maating tubig. Alagad kan sinapna ko na sugal yang gari plastic, dahil ko man nakakaon, tinapil ko barang. Yes. Makamurumundo, no? Dakul duman ang galyang. Ano ba tawag niyan sa English yung galyang? Ano sa Tagalog? It belongs to the family of gabi. Pero sobrang laki ng niyan. Ng dahon. Masarap ho yan gataan, masarap ho isaing. Galyang ang tawag niyan dito sa amin sa Bicol. Sabi ng lolo, kumuha siya ng isang malaking galyang. Nilinis niya, hiniwa-hiwa niya, niluto niya. Pero mga kapatid, nagulat siya. Para daw plastic. Dahil siguro yun sa mga chemical, no? Na na-absorb ng lupa, kaya yung mga tanim nila dyan sa paligid, ay nako, affected ng maray. Alright. From Daryl Mesa Morelio, relax bro. Kung sa bagay, tama, nakiiwal kung nasa tama ka. Araman na yung diplomasya. Okay. God bless, brother. Kay Ate Miriam, nako, pinagdadaanan namin ang ganyang amoy. Di ka talaga makatulog niyan. Bakit hindi kayo mag-rally? Oh. Rally! Oo nga, no? It could be done. Why not? Yes. Bakit hindi kayo mag-rally kung walang aksyon tulad ng ginawa namin nang nagka-problema kami sa poultry dito sa aming lugar? Sa ngayon, ayos na. Wala nang problema. Woohoo! That's true. That was in May. Last month lang. It's July na, di ba? May.
nagrally ho kami sa harapan ng poultry farm dyan sa Mayon. Dahil sobrang nagkaroon ng fly infestation. Kaya wala. Naayos na yung problema. Sa mga kapatid natin dyan, mga nandyan na nakatira, yung affected, yes, you can do that. Alright, brothers and sisters, pasadahan natin yung mga susunod nating topics. But before that, huwag kayong aalis, okay? Magkakaroon lang ho tayo ng maiksi lang na patalastas. Alright, we'll be right back after this commercial. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Aniyo na ang programang magtataonin leksyon, pano nin informasyon, mamuklat kan sa indong isipan, asin maserbinggiya sa mga bagay-bagay sa kapalibutan, pasisiring sa tunay na katotohanan, magtataonin kapaliwanagan sa madiklom na pinag-aagihan, mahitno kan sa tuyang kakulangan sa espiritual na aspeto kan sa tuyang buhay. Ang programa opinyon, sin refleksyon, iriba si Brother Leo Montales sa programa Opinyon, sin refleksyon, digdisa na sa Bicol Net TV, kasurong kan Bicolano Worldwide. Okay, we are back. And the time now, brothers and sisters, is 12:33 in the afternoon. Hanggang 1 p.m. po tayo. Sa mga viewers natin dyan, again, salamat sa mga message nyo. Kay Ma'am Susan, kay Maria Antones, sa kuya ning at ante, tiya, tugang ini ni Mama. Asinan sa muyang barkada, si Darrell Morelio. Ayan. Good afternoon sa indong amin. Okay, padagos po kita. Ang sa tuyang pangduwang topic tabi, no? Dahil pa kayo nag-aabot so in-order ta sa Shopee na headphone. Kaya bigtya-tsagaan tayo ning turo tanggal na ini. Okay. Alright. Hay na ito sa ko sa kodi ko ta. Okay. Padagos po kita mga tugang, no? Uning pangduwa. I find this very interesting, to be honest with you. I find this topic very, very interesting. Tamaabot na baga ang eleksyon, di ba? And I think some of you who are watching right now are probably going to run. Madalagan siguro kamo pagkakagawad or pagka barangay tanod. sabi kan mga akidigdi, madalagan niya akong vice tanod. Ala, sige, paita. Vice tanod. Okay. Siguro, may mga tao dyan na mapapanood yung program natin na maybe aspiring, gusto nilang maging kagawad or kapitan. The barangay election is fast approaching. Ngunyan, ang panduwatang topic, mga barangay officials na hindi aktibo. Ini so, may term baga kita ini sa Bicol. So, mga turog sa pansitan. Tama ba? Turog sa pansitan? Kumbaga, missing in action. Gabos ngayang pagiriba, fight-fight na ngayon ang pakikipaglaban. Pero sinda, turog-turog sana. Missing in action. Wow. Okay? So, ito ho yung mga barangay officials na not active, not proactive, not active, not proactive, and wala sinda mga maayos na proyekto na nagibo sa during their term. Anhapot. Okay? Ito ho ang tanong, dapat pa bang iboto ang mga
barangay officials na hindi naman masyadong aktibo at wala namang nagawa sa barangay. Dapat pa ba silang iboto o hindi? Mag-comment ho kayo mga kapatid. Auntie Miriam, yaon ka pa? Ma'am Susan Villarcano, if you are still watching. Sir Darrell, mga viewers natin dyan, mag-comment ho kayo. What do you think? Dapat pa ba nating iboto yung mga si barangay captain, halimbawa yung barangay captain nyo, kung sa tingin nyo, turog sa pansitan, si Kap, o si Kagawad, dapat pa bang iboto or hindi na? Kumbaga, palitan na. What do you think? Alright? Ayun. Mamaya, no? Titingnan ko yung mga comments nyo and I'm going to read them, of course. Pag-usapan natin yung mga comments nyo. Alright, so mga barangay officials na hindi aktibo, wala silang projects. Dapat pa bang iboto? For me, this is my opinion. For me, sabi nga sa isang TV show, it's a no for me. Sorry. Tanungin natin si, mga kapatid, don't forget, no? Kasama natin dito si Mike Ikiskis. Para sa akin, Brother Leo, naku po, excuse me po, hindi na dapat ibinoboto ang mga politiko o mga barangay officials na wala namang ginagawa kundi paupo-upo lang. Sapagkat ang mga yan ay palagi lang ano, Mike? Wala siyang maisip. Naputol. Palagi nang nakaantay sa sahod. Pero wala namang ginagawa sa barangay. Naku po, excuse me po. Ayan. For me, yes. Parehas tayo, no, Mike Ikiskis, parehas tayo ng opinion. I think these barangay officials na talagang wala namang nagawa, it's time for them to rest. It's time for them to give chance to other candidates. Tama? Kumbaga, the fact na wala ka man nagibo, dai ka talaga karapat-dapat. Kumbaga, sabi nga ni, dai mo man tabi, pagkapalan marayan pandok mo nunoy. Aram mo man sa nasasadiri mo, nahugakon ka. Aram mo man sa nasasadiri mo, na incompetent ka. Aram mo man sa nasasadiri mo, na baho ka man karapat-dapat na tawaging honorable. Sabi ni Ma'am VJ Liabres, hindi na dapat iboto yan, mga turog-turog sa pansitan. Tama yan, Ma'am VJ Liabres. Huwag na natin iboto ang mga taong ganyan. Ang dapat sa kanila ay matulog na lang maghapon at magdamag. Kay Ma'am Maria Antones, paano kung aktibo ka naman, ngani, kaso lang, pinagkakasararuan ka, taika, katotohanan, gigibo mo so, kaibahan mo, kasabwat kang kapitan, hay nito, paano ka kumilos, gusto mo man kita na ginibo ning maray. Okay. Kumbaga, gusto mong gawin yung tama. However, kontra sa yung mga kasama mo. Yan. Nangyari din yan. Well, sabi nga, do not be afraid. Fear. The Lord said fear is useless. What is needed is faith. Amen. Yan. Yan. Salamat sa mga comments niyo, sa mga viewers natin, no? Very good comments. Ito may mga kilala tayong naging barangay officials na palaging nasa sabungan. Palaging nasa, ano ba sa Tagalog yung untog? Bicolong ko na sana. May mga midbid ho kita na naging barangay kagawad, barangay kapitan na pirming sa untugan. Pa-comment ho. Hindi tayo pure Tagalog, no? Tayo ay half Tagalog, half Bicol, half Bisaya.
Ah, ala ala alam niyo mga kapatid, ito share ko lang sa inyo, why am I like this? Bakit iba-ibang lengguwahe ang nagagamit ko? Kasi tayo, ipinanganak sa Bicol. When I was 3 years old, we moved, the whole family, kami gabos, bilog na pamilya, nag-star sa Agusan del Norte. Bisaya po yan. Sa laog ng 10 taon, Bisaya po ako. When I was 13, nagbalik digdi sa Bicol. Kaya Bicol na naman. Pagka-graduate ko sa high school, naglaog ako sa Missionaries of the Poor. Napigpadara kami sa Jamaica, kaya English na naman. Kan 2005, nag-uli ako digdi, kaya Bicol na naman. After 2 years, nagpa-Manila ako. I stayed in Manila for 7 years, kaya Tagalog na naman. Malibong mo na ang payo ko. It's true. And I've been teaching English for 7 years. Mga Chinese naman sa akong estudyante. Kaya nagkarelibo na kita. May message, may comment. So tahaw, ano yun eh? So tahaw, hawak ko bro. Ha ha ha. Hindi ko maintindihan tabi Auntie Miriam. Anyway, yun no. If you are a barangay official na hindi naman talaga active, kumbaga yung honorarium lang din siguro ang habol mo, ay nako po. Give chance to others. May mga kilala po tayo na naging barangay officials na laging nandyan sa sabungan, laging nakipag tong-its. Totoo yan. Tapos pag tiningnan mo ang sitwasyon ng barangay, wala man lang mga projects na kapaki-pakinabang. Ano ho yung mga projects na kapaki-pakinabang? Halimbawa, tingnan natin yung barangay Budyao, yung nasa relocation site na Budyao, hindi ho yung malapit sa bulkan. Tingnan ho nyo. If you have time, mga kapatid, bisitahin nyo po ang Budyao. Naku po mga kapuso, kapag kayo ay napunta sa barangay Budyao, kayo ho ay magugulat. Napakalinis at napakaayos at napakaganda ng kanilang barangay. Kapag kayo mga kapuso ay pumunta sa kanilang health center, makikita niyo po doon ang kanilang mga staff naka-uniforme at naka-ID pa. Hindi ho katulad ng mga health center sa ibang mga barangay na walang tao palagi. Totoo yan, no? Diyan sa Budyao, yung mga health workers nila dyan, naka-uniform, naka-ID. Yung mga barangay tanod, complete uniform, may batuta, may whistle, may sombrero, maayos tingnan at naka-ID. At laging may barangay official sa kanilang barangay hall. But if you visit other barangay halls, sa mga barangay dito sa Daraga, and maybe in other barangay sa Legazpi, and other parts of Albay, baka sarado. Okay? At tingnan nyo yung barangay Budyao. Meron silang computer room. If I'm not mistaken, dalawa yung computer room nila. Meron yata silang more than 10 computers for all the people, especially for the students. They can use the computers para mag-aral. May free wifi. Ang ganda, no? At ano pa ba? Basta marami silang mga ano dyan mga projects. So it's really, really amazing. All right. So again, if you are a barangay officials na laging nasa sabungan, laging nasa tong-itan, at inaasa mo lang sa iba yung trabaho, binibigay mo sa iba, it's time for you to rest. Not rest in peace, mga kapatid. Kayo naman. Just rest. Bigyan niyo po ng pagkakataon ng iba. All right? Okay. Let's have a short break, mga kapatid. Diyan lang ho kayo. Magbabalik po tayo pagkatapos ng maiksing break. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road,
Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMac IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Ani Okay, we're back. All right, maiksi lang ang ating advertisement. Okay, nagbabalik po ang inyong lingkod, Brother Leo Montales of Urban Missionaries of the Heart of Christ. Okay, may mga comments pa ba? Happy watching po sa inyong lahat. The time now is 12:47 in the afternoon. We only have 13 minutes left. Okay. Pag-usapan naman natin mga kapatid yung vote buying. Mike, ano ang opinion nyo or opinion mo sa vote buying? Para sa akin mga kapuso, masama ho yan. At dapat na talagang tigilan ng mga tao yan sapagkat nasa sana yung mga politiko. Huwag na ho silang magnakaw ng pera para may pamigay lang pagdating ng eleksyon. Yan ho ang aking opinion mga kapuso. Ayan. Salamat Mike, no? Salamat sa opinion mo. All right. Para sa akin, no? Auntie Miriam, ano? Gusto mo kisang ribo? 1,000, 2,000, 1,500, ha? Kamutabi dyan, kumusta? Or ano tabihan sa indong masasabi? Ano ang opinion nindo digde? Vote buying. Maraot daw ini or okay lang? May mga nagsasabi baga, no? May mga nagsasabi, okay lang iyan. Taiyan na mga kwarta na pigtataukan mga kandidato. Hali man sa naiyan sa tuya. Kwarta taiyan. Halimbawa ngayon si Mayor Kulakug. Nagdadalagan na naman pagka mayor, no? Nanaong niya ki 1,500 kada botante. Ang mga tao, pag-iisip ninda, okay lang iyan, taining kwarta na pigtatao niya ni mayor, sa tuya man sa nainihali. So that's the opinion of some people. May mga nagsasabi man, nako, masama yan. Dahil yung pera daw galing sa nakaw or madumi, no? Madumi at di dapat tinatanggap. At sabi pa nila, kung hindi natin yan ihihinto, di natin aalisin yung ganyang maduming practice. Masasanay tayo. Magiging kultura na natin yan. At magiging parte na ng buhay natin. Okay? So again, what I'm going to say now, brothers and sisters, ay opinion ko lamang. This is just my opinion. Pagdating ho sa vote buying, para ho sa akin, bilang isang religious missionary, para ho sa akin, masama po ang vote buying. Bakit? Well, yung pera, nakaw na pera yan eh. Bakit sa tingin nyo ba, ang mga politicians na yan, yung mga kandidato na yan, gagastos sila ng sarili nilang pera? Sa tingin nyo ba, magwi-withdraw sila sa personal savings nila at ibibigay nila sa mga tao? Yan ho mga kapatid, yan yung mga kickback nila eh. Yan yung mga pera na dapat sana ginastos sa pagpagawa ng kalsada, ginastos sa pagpagawa ng water system, ginastos para sa edukasyon, to improve the quality of the education of the children or of the people. Yan yung pera na dapat sana ipinamigay sa mga single parents at sa mga
senior citizens. Di ba? Yan yung pera na dapat sana ay ginastos upang pagandahin ang mga hospitals. Tama? Pero, ang ginawa nila, tapyas dito, tapyas doon. Di ba? Experts so sila eh. May master's degree sa tapyas. Sabi ni Ma'am VJ Labres, hindi kami tumatanggap ng pera tuwing eleksyon. Kahit magkano po yan, kasalanan po yan sa Diyos. Amen, amen, amen. Amen. That's exactly what I'm talking about, ma'am. Yan po ang ating sinasabi. Diba? Kasi ho, mga kapatid, no, pag hindi natin yan, hindi natin yan hininto or kinontra, pag hinayaan lang natin ang ganyang mga maling gawain, maduming gawain, hindi ho yan mawawala. And in fact, yan ho ay lalala pa. Right? Lalala at lalala hanggang sa maging parte na ng buhay natin, magiging kultura na ng mga tao. Kumbaga, pag narinig nila yung salitang pera, before election day, yung mga nasa sobre na galing kay congressman, kay governor, kay mayor, iisipin ng mga tao. In fact, ganyan na ho mag-isip ang mga tao ngayon. Na ito ay normal lang. Na ito ay walang masama, na hindi masama. Right? It's already part of our culture. Walang problema dyan, ganyan talaga, ganyan talaga. It's already part of our culture. Remember, we as Christians, as Catholics, we should be counterculture. Lalo na yung mga masasamang kultura, dapat talaga natin yan kinokontra. Yes, yes. And kung hindi ho tayo, kokontra sa mga maling gawain ng mga kapatid natin, hindi ho yan mawawala at hindi nila ma-realize na, nga, no? Mali ito. Kasalanan ito sa Diyos, sabi nga ni Ma'am VJ. Kasalanan sa Diyos. Kasalanan ho yan sa Diyos. Okay? Sabihin naman nila, paano yung mga mahihirap? Diba? Bigyan ka ng 1.5, ayaw mo pa ba? 'Di ba? Pambili mo na 'yun ng bigas, ng sardinas, ng gatas, asukal at kape, 'di ba? Bakit ho mga kapatid, nung hindi pa 'di ba nung kahit walang eleksyon nabubuhay naman yung mga kapatid natin na kahit naghihikahos, nakakaraos naman, right? Kahit walang eleksyon, kahit walang vote buying na nangyayari, yung mga kapatid natin ay nakakakain naman kahit papaano. So wag sana nating gawing dahilan or parang excuse, mahirap ho kami. Kailangan talaga namin ng pera kaya tinanggap na namin yung pinabibigay daw ni Mayor na 1,500. Basta daw iboto namin siya. Yun, isulat o bilugan yung tamang yung pangalan ng ay nako. Brothers and sisters, if we don't say no, if we don't stop it, if we don't go against it, lalo ho yan lalala. And in fact, malala na eh. Malala na talaga ang sitwasyon natin sa Pilipinas. Malalang malala na. Ang isa sa mga dahilan, mga kapatid, kung bakit hindi tayo kumokontra sa mga maling gawain ay dahil sa takot. Right? Fear. Sabi nga, fear is worse than poverty. Bakit? Ang tunay na problema, mga kapatid, sa mundo, hindi ho kahirapan. Isa lang yan sa mga problema sa mundo, yung kahirapan. Hindi kakulangan sa edukasyon or knowledge, hindi lack of resources,
Isa lang yan sa mga problema. Pero may isang napakalaking problema na minsan na hindi natin nakikita. Alam niyo kung ano? Yung fear or takot. 'Di ba? Ay, wag nating sabihin yan. Baka magalit si kapitan. Baka hindi tayo isali sa tupad. Sino ho ba dito ang hindi nilista ni kapitan sa tupad? 'Di ba? Dahil sa takot, hindi tayo kumokontra sa mga maling gawain ng ating mga barangay officials, ng ating mga leaders. 'Di ba? Dahil sa takot, ay huwag kang mag-post ng ganyan sa Facebook. Baka ipapatay ka ni congressman. 'Di ba? Ha? Kahit sa maliit na community, 'di ba? Ay wag mong sasabihin 'yan, magagalit si kumari at si kumpare, 'di ba? Tama? Takot. Mga kapatid, tandaan natin. Malala pa sa pandemic ang takot. Malala pa sa cancer. Totoo 'yan. Yan yung sakit na talagang nasa bawat isa, nasa every human person ay may takot. At dahil sa takot na yan, we don't have enough time. Tomorrow we'll talk about fear or takot, no? Dahil sa takot na yan, marami tayong nami-miss na mga opportunities. Takot kang sumubok, takot kang magnegosyo, takot kang manligaw, takot kang magsimba, takot kang magkumpisal. Takot kang sabihin sa kapitan o sa kagawad na aksyonan nila yung mga problema sa barangay. Takot kang ayaw mong magalit sila. Every human person, meron yan, may takot. Pero ito lang tandaan natin. Isang beses lang ho tayo mabubuhay, dadaan sa mundong ito. We only live once. Isang beses lang ho tayo na dadaan sa mundong ibabaw. Wala pang umulit eh. Walang second chance. Kaya gawin na natin yung tama habang tayo nabubuhay pa sa mundong ibabaw. Huwag ho tayong matakot. And the Lord said, fear is useless. Useless. Walang kwenta ang takot. What is needed, the Lord said, is faith. Ayan. Thank you so much sa ating mga viewers. Maraming salamat at magkita-kita po ulit tayo bukas sa ating programang Opinion as in Reflection, 12 noon to 1 p.m. Marami pa ho tayong mga pag-uusapang magagandang topic. God bless everyone and see you tomorrow. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salang gibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama.
So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.